Kush, gusto mo mag-shopping? Paano yan? Wala na tayong pera kaka-hotel. Anong gagawin natin? Saan tayo, Maddie? Today, nasa Hacienda Designer Outlet tayo. Ano mission natin today, Maddie? Mission natin today, Mathematics. mathematics. Tutunan natin today, mathematics. So, since sabi nila, yung Hacienda Designer Outlet is yung first true international outlet sa Philippines. Tingnan natin how it compares to yung mga napunta natin before, like yung sa US, no? Ano yun? Jersey Shore? Sa Jersey Shore. Garden? Sa New Jersey to. Oo, tapos yung sa LA, yung sa Desert Hills? Desert Hills. Oh, tsaka Ontario Mills. Mga Yeah. ganyan. So, anong criteria natin today? Kush. So, malamang since hindi naman bago to, alam nyo na up to 70% yung discount. So, hindi na natin titignan yung prices. Ang criteria natin, mathematics. So, titignan natin una yung laki nung selection, yung product categories. Kasi kunyari, sa Ontario Mills, parang lahat ng types ng products na kailangan mo, naka-sale. May skincare, music, shoes, clothes, gadgets. Oh, lahat. So, titignan natin kung kaya bang lumaban ito ng isang local outlet mall. Tapos, second, titignan natin yung quality ng selection. Kasi, merong ibang mga outlet stores dito na maraming ang mura, pero parang siya yung latak, yung tira-tira, walang maganda. So, titignan natin kung may maganda bang pagpipilian dito. Oo, hindi yung parang mura dahil hindi maganda yung quality. Oh, dahil walang gustong bumili. Ayun, so, tara. Tara. Nakakawit na ako. Init. Ayan, so after ilang minutes of scouting the area, Yeah, actually, inikot na namin yung buong outlet mall. So, in terms of mga product categories na mabibili nyo dito. Ano yun, Maddie? actually marami, hindi ko in-expect. Akala ko mostly shoes and apparel lang, but no. Yeah. Meron ding mga watches. Wallet, may... Actually, lahat. Merong, yun nga, apparel, footwear, eyewear, may dental clinic. O dental clinic. Meron pa nga parang local goods, yung parang mga gawa sa Pilipinas, yung mga bamboo. Oo, mga ganon. traditional stuff. May furniture. May jewelry. Yeah, tapos may mga luxury brands din. Oo. May streetwear. Streetwear ba yung Fila? Medyo, no? Oo. Meron din yung mga classic dito na brands. Yung, mga department store brands. Yung mga Fubu, mga ganyan, Dickies. Meron ding church. Victory. May Victory dito. Maraming kainan, cafes. Tapos meron ding mga toy store. Parang 2 o 3 yung nakita ko eh. Oo, marami-rami din. Tapos meron ditong parang place para sa kids, pero sarado siya ngayon. And naalala ko din, meron din to balance yung mga luxury brands. Meron din yung mga ukay-ukay. Actually, meron sa baba. Tsaka yung ba yung factory overruns, iba pa yon. Ay, parang yun yung definition ko ng ukay-ukay. Okay, so yun, meron nun. And meron ding 7-Eleven dito kung gusto nyo mag-snacks muna or meron kayong emergency. Yan, may convenience store. So, definitely, hindi naman kayo mabibitin dito in terms of mga pagpipilian. Pero kung naka-experience kayo ng outlet, kunyari sa States nga, mas marami pa rin na types ng products doon. So, kunyari, nakabili ka ng gadgets, yung Bose mo half off, nabili. Sobrang mura. Tapos, yun nga, may music stores na nasa outlet mall, mga ganon. So, mas marami. May gaming consoles, may napuntahan tayong ganon eh. O yung GameStop ba yun? Oo, na nasa outlet, mga ganyan. And parang yung sa States kasi, actually, you can literally spend hours there and not be able to cover everything. Yeah, sobrang kasi, laki nun. Yeah, ganun siya kalaki. Ito, naikot natin. Like, hindi naman yung nag-stop per store, pero siguro mga 20 minutes or less. Yung buong venue. Tapos in terms of yung mga selections, sa States kasi may halo din na depende sa area siguro or sa branding ng outlet. Meron ding outlets na mas maraming luxury. Like kunyari may Gucci, may Saint Laurent. Sa Ontario Mills, ang dami ring luxury doon. Tapos 90% off. Grabe heaven yung mga Coach, Kate Spade. So, walang ganun masyado dito. Pero meron din sila mga luxury brands at a smaller scale lang. Ano yung mga stores dito na ganyan, na luxury? Ano yung brands? Yung Via Rodeo, Ah. yun, yung nagka-carry sila ng Moschino, ng mga
Balenciaga. Pero yun nga, parang selected lang per brand. Tapos bawal yata mag-video doon. So, hindi na napapakita. Tingnan natin mamaya. Yeah. Okay, so, since naikot na natin yung labas at pawis na kami ang init, pasok naman tayo. Tignan natin yung yung product selection na. Kung magaganda ba yun o yun nga, mura dahil walang gustong bumili. Oo. Tara. Kahit ako susuotin ko yan. Nakita ko to dati sa US, kaya lang out of stock. Tapos ngayon andito siya ngayon, tapos naka-sale. Magkano? Ano na lang siya? 7,995. What? Kasi may mga past collection sila ng Stan Smith. Luma na ba yan? Ganda oh. Ay, oo nga. Peter Pan. Ah, yeah. Magkano na lang yan? 3,360 Oh. from 4,800. Panlalaki ba yan? I think so. Stan Smith siya. Ooh. Ayan, so para pag nag-travel tayo, hindi kita mawawala. Actually, mas maganda to do sa mga napunta nating outlet. Saan ba yun? Sa Santa Rosa o yung sa may gas station? Parang in Oo. terms of selection, ang ganda dito, no? Parang hindi siya yung mga, yun nga, yung walang bumili. Meron kang mahanap dito na unique. And Oo, eh. magugustuhan. Ayun, no? Ang ganda naman ito. Yung mga parang na-miss mo sa mga previous collections andito. Oo nga, No? actually. Tapos hindi siya yung sobrang luma na, kaya nandito. Kailangan mo lang maging magaling maghanap kasi yung itong section na to, mga last sizes na to. So, pili na lang talaga. Doon ako malulugi kasi size 12, 11 and a half ako. Ay, So, doon ang ganda pa naman ng gold. ganda to. Parang laruan. Oo nga. Actually, dito parang hindi ko matel kung okay yung selection. O, ito ba talaga yung style ng Fila? Alam mo bakit? Kasi yung interiors nila, how they present yung items. Actually, Diba? Parang yung mood lighting, iba. yeah. Meron siyang vibe na parang makeshift. Oo. Ay, sobrang close up. By the way, isa palang maganda dito. Kahit open siya, tas umuulan ngayon, parang marami pa rin bubong. So, may ikot nyo yung buong mall. Parang buong mall na hindi naman kayo mababasa. So, Yep. good thing yan. Plus points. Plus points. Nulit ko lang sinabi mo. Ayan. Asan tayo, buddy? Dahil medyo humid sa labas, umulan pa. Siyempre, ay, wala pa ng logo. Actually, humid din dito sa loob, walang aircon. Oo nga. Weird. oo nga. But anyway, yun, nakaikot tayo sa ilang stores. Hindi naman lahat kasi marami na actually gumawa ng video dito na mas in-depth yung pumapasok sa lahat ng store. So, ngayon mas mas streamlined yung approach natin. So, kamusta? Anong thoughts natin sa selection na nakita natin? Thoughts. So actually, based sa extensive experience natin sa kaka-outlet sa US, actually wala tayong ginawa sa US kundi mag-outlet store. Yeah, kasi gumasta ka na ng pamasahe, syempre, Oo sulitin nga. mo yan. So parang sa US kasi may mix na mga outlets na mas maraming luxury. May mga outlets na mas normal, yung common stores na nakita mo sa mall, mas cheaper lang. Yeah. So I would say na it's more of the latter. Dito. Oo. Yeah. Parang mas yung common stores na cheaper. Yeah, pero in terms of yung actual product selection, may mga stores dito na merong mga unique, no? Magaganda Oo. items. So parang ang feeling mo pag nakita mo yun, oh, buti naka-sale. Parang Oo. ganyan. May mga ganun na hindi ka na nagbabalak bumili pero nakita mo to na super ganda na mas mura pa. So mapabili ka. Like yung kanina may nakita ko sa Ray-Bans na nakita ko nga sa US. Nakakatuwa yung mga ganun. Yung mga kahit sa nung tayo, sneaker store sa Adidas ba yun? Yung mga- Adidas, oo. Oo, yung mga- Actually, mas maganda pa yung selection dito kaysa doon sa mga nasa mall na malalaking Adidas stores. Actually nga, kasi siguro feeling ko, pag sa mall kasi, parang once nag-release sila ng bagong collection, pag wala na, okay, Oo, wala wait for na. the next. Pero yung sa outlet, doon talaga nila nilalagay yung mga lumang collections, di ba? Pero yun nga, hindi siya as luma as ine-expect mo. Oo. Parang this year pa rin ganyan. Oo, ganun naman. Hindi man super like 3 years ago. Hindi Tsaka naman. Stan Smith naman, classic naman siya kahit kunyari yung ganong style. Pero yun nga, bukod doon sa mga magaganda na yun, meron din ditong parang mas, alam mong ino-offload yung mga hindi nabenta. Parang Oo. ganun yung itsura. Pero to be fair, may mga ganun din naman sa States. Tapos meron din dito na mas normal mall vibe
Parang kung ano yung mapupuntahan mo sa mga boutique sa malls na mas mura lang by a lot. Oo. 30 to, ayun nga, 70. Actually, doon sa, ano yung luxury dito? Via Rodeo. Oh, yun. Meron doon up to 80% nga eh. By the way, ano pala Cold Stone, tumawa lang kami, hindi namin sinabi. Anyway, special message pala kasi kung mag-shoot kayo ng vlogs dito, tas may actual camera and stuff, kailangan nyo kumuha ng permit. Actually, hindi sila strict nung pumasok tayo, pero para lang walang issue, kumuha kami ng permit. So, yung nag-asikaso sa amin si Genesis ng Hacienda. So, dali nila kontakin, message muna namin sa Facebook. Tas, ayun, inasikaso niya lahat, sobrang accommodating. So, yun lang. Thank you, Jen. Yeah, and sa, thank you. Yeah, sa Hacienda team. So yun, kung gusto nyo rin mag-vlog dito, tas parang ayaw nyo nang may inaalala na masisita, meron po. i-message nyo muna sila sa Facebook, kumuha rin kayo ng permit. Yeah, super dali ng kausap. Tapos yun pala, kung gusto nyo na updated kayo, kasi parang laging may event dito, baka may bagong stores na nagbubukas or may mga Regulations. deals. Oh, may ganun, regulations. Or kunyari, may deals na bago. Ito, socials nila, follow nyo sila dyan. Hacienda Designer Outlet. So, busin muna namin to and kita tayo ulit mamaya. Parang kung kunwari, gusto mo ma-experience, kunyari US, kasi yun lang naman yung comparison natin. Actually, UK brand to, no? Oo. Parang Europe nga yung design. Oo. Pero kung gusto mo ma-experience, kunwari yung US-style outlet shopping, pero wala ka opportunity, kasi mahal ng pamasahe. So, ito, no? Yeah. Oo. Parang you get that you get that US outlet shopping experience pero you don't have to spend for the plane fare, no? Yeah. Siyempre, kung kunyari sa States, mas marami pa rin slightly yung selection. Sa maraming brands, mas malaki yung discounts. Oo, kasi 'di ba doon sila based most of the brands, yung mga common brands sa mga outlet doon. Naturally, mas maraming discounts doon and mas maraming stores na makikita doon. Yeah, and mas maraming selection. Yung mga styles na wala dito, malamang nandun. Oo. Pero yun nga, kung dito lang sa Philippines, so far parang ito yung best no? Parang wala pa ako ibang nakita na pwedeng lumaban dito locally. Oh, wala pang anything close to it. Yeah, parang kung hindi kayo makalipad, ma-experience nyo dito yung actual, tama yung ano nila, no, na truly international outlet mall. Oo. Feel mo talaga, like kung kunyari walang mga fellow Pinoy, you think na nasa ibang bansa ka, no? Parang ang dating nito, mukha kang nasa theme park, pero imbis na mahal lahat, mura lahat. So, verdict. Kaya ba nitong mag-compete sa US or iba pang international outlet stores, malls? Feeling ko close enough.